Welcome to Manila. Da. Bumuli ako kanina, di ba nagkalensi? Kaya lang pinahingaw ko na lang. Lubot pa. Luluto ako dapat. Sige pa. Bakla. Ayan na po sila. Ang sayang ng pera. Kaya na-ayos na. May bangko na naman. Dito na control mo. Hindi lang, ano mo yun? Yan. O, diba? Ano ba itong paa? Ano ba itong paa? Bakla. O, diba? Laban kami. Hindi ko lang. Oh, wait lang. Wait lang po. Ayan, laban ko. Hindi lang, hindi ko na nakikita. Pisting, ano yun. Go. Alam, las ako. Bird, las ako. Ay, wait lang. Antayin kita. Ayun ka. Balik. Yan ako. Anong number ka? Asan ka ngayon? Kukuha lang ako ng bala. Ayan. Ayan, maganda yung mga question na yan. Tirahin natin. Dali, sino kasunod? Kasi number 1. Ay, shoot, ginamitan mo ko. Ayop ka. Bakla, ginamitan mo ko. Shoot ako. Wait lang. Sige lang. Ayan, tignan mo dyan kung pang ilan ako. Number 1 ako. Hindi mo ako matatalo. Sorry. Isa pa. Asa ka na dyan? Ayun na. May shortcut dun, no? Sarap tirahin. Bala ko yan sa'yo. Ayan. Oh. Ano yan? May preno, tsaka ano. Ayan. Ayan. Saan ka? Number ano ka? Bakla? Hindi kita makita. Ako nakasunod ako sa'yo. Ay, di tirahin mo ako, bakla. Paano ba pinatirahin? Gamitin mo yung gitna. Oo. Oo, yan. Bibigyan kita ng ano. Tinitira rin naman kita. Kasi nag-diretso ko. Oo. Ayan. Tinitira rin naman kita, bakla. Hindi, nasa akin din. Nakaano yun. Ayan. Bilisan mo naman. Tirahin mo ako. Titirahin kita. Hindi ka makakahabol sa akin. Ayan, oh. Kasi may mga nakukuha ako. Ah, Mari. Banana. Oh, naka-shield ka. Gumamit ka pa ng shield, ha. Gigitna mo lang pag may nakuha ka. Ayan, oh. Titirahin kita ngayon. Ayan. Oh, go. Diretso ka lang. Huwag kang gumamit ng preno. Bakla. Hindi, oo. Yung ano lang. Kanan. Nay mo. Ah! Yata! Oh. Basta. Oh! Ako nanalo! Parang magkamuk. Feeling tahimik? Feeling ano? Feeling po. Ano lang siya? Ano yan? Ano ba yung tawag? Sino ba yung bata? Yung isa? Yung customer ni Taka. Sino nga doon? Pareho? Yung nakaputi. Ah, hindi mo ba yun? Tawag ko nga doon, baby.